The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo, tandaan nyo ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagtitisimasan yung mga marites kayo, ha? Go, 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 go! Magandang hapon sa inyo mga kaaksyon at live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For The Box. Umpisahan na natin ang ating serbisyo publiko mga kaaksyon. Doble ingat po tayo ngayong araw dahil patuloy na pagbagsak ng ulan ay halos lahat na ng probinsya ng Bicol ay binabaha na. Kung kayo po ay nangangailangan ng tulong, ipagbigay alam agad sa inyong mga barangay at sa malapit na police station o di kaya naman ay maaari nyo rin po kaming mismong kontakin sa aming official Facebook page Tabang Ora Mismo at Ora Mismo rin kaming tutugon. Kasalukuyang nagbaba na rin ng warning ang Pag-asa at nasa orange rainfall warning na po tayo dito po sa probinsya ng Albay at ilang mga lugar sa Sorsogon ay binabaha na rin. At para sa update, makakausap natin mula sa kabilang linya ng telepono si Dan Triumfante, ang weather forecaster ng Pag-asa Southern Luzon. Magandang hapon po sa inyo, Sir Dan. Yes po, maray na hapon sa inyo, Gabos, pati na sa mga karantabay ta. Shoreline po nakaka-apekto sa Southern Luzon as in Visayas, Northeast Monsoon na nakaka-apekto sa natatandang bahagi ng Luzon. Inyong na Biyernes, ang Albay, as in ang bilog na Kabikulan, kundi sa shoreline, asahan dahil mga panganuro na kalamitan na may mga kalat-kalat na paguran, pagkikilan, pagkagundol. Samantalang iba po kita nakataas na heavy rainfall warning na inisyo as of 11 a.m. Orange heavy rainfall warning sa provincia ng Albay, yellow heavy rainfall warning sa probinsya ng Sorsogon. Kaya pinapayuhan na po ang mga residente ka mga nasabing lugar kung saan posible ang pagbaha sa mga low-lying areas o pagbuhok ang nag-aampilit ang ma-eksperyensyahan. Katamtamang sagot sa makusog na duros ng halisan norte sirangan ng mga matehan na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan ang pilit ang ma-eksperyensyahan. Ang agot ng temperatura sa Kabikulan maghapon asahan po ang 24 to 28 degrees Celsius. Ang sandang nagsirang alas 6:05 ng aga asin masolnog at yaning alas 5:52 ng hapon. Philippine Standard Time, 1:09 p.m. At yan lang ang latest holiday sa weather forecasting ng Pag-asa Southern Luzon. Dan Triumfante, maraming hapon sa inyo, Kapos. Apo, Sir Dan, dagdag na tanong po. Yes po. Apo, Sir Dan, hanggang kailan po ba mararamdaman itong ganitong klase ng panahon na maulan po dito sa Bicol Region? Yes po, dahil po sa shoreline, sa Munyan na Aldao, nakakamati po talaga ng mga pag-uran. Kadalasan po nag-aabot na moderate to heavy na mga pag-uran. Sa aga po, expect na po ang shoreline mababa, kaya makaka-experiensya yung mga kababayan sa Visayas, as in sa Mindanao, sa northern part ng Mindanao, sinta po ang makaka-experiensya ng mga pag-uran sa aga. Sa Munyan, sa aga, sa Bicol Region, expect na po na light to moderate na lang po ng mga pag-uran. At sa Sunday po, expect na po na
good weather condition na po kita. Ayun. Opo, Sir Dan, matanong ko lang po meron po bang nakabanderang gale warning po sa karagatan na sakop ng Bicol Region? Paulit po. Sir Dan, meron po ba tayong nakabanderang gale warning po sa karagatang sakop ng Bicol Region? Yan, sa buong Pilipinas po wala po tayong nakabandera na gale warning, pero pinapayuhan naman po ang mga kababayan na mga nagkakaramit ng mga salalit na mga sasakyan pandagat. Ulit, ang kadagatan na po ay umaabot ng maalon, moderato hanggang sa maalon na kadagatan na pwede tang ma-experiensyahan sa eastern coast kang Luzon. Opo, Sir Dan. Luzon. Opo, pahabol lang po. Meron po bang na-report din na mga landslide or pagguho ng mga lupa dito sa Bicol? As of kanina po, wala naman po. Meron lang po ng mga pagbaha ang na-record. Sa example po sa mga social media na na-post, tigwan po mga pagbaha. Pero mga landslide, wala pa po kitang nababaretahan. Opo. Maraming salamat po, Sir Dan Triumphante, ang weather forecaster ng Pag-asa Southern Luzon for the latest update. Maraming salamat po. Samantala mga ka-aksyon, nasa kabilang linya na rin ng telepono si Mayor Alfredo Garbin Jr. ng Legazpi City. Makikipagbalita lang tayo. Magandang hapon po sa inyo, Mayor. Good afternoon, maray na hapon. Opo. Mayor, unang katanungan po dahil alam po namin na talagang kayo po ay marami po kayong inaasikaso at ginagawan po ng solusyon sa mga nangyayaring problemang matagal ng problema dito po sa Legazpi City. Ngayon po, ano po ang ginagawa niyong paghahanda ngayon na ginagawa po ng local government unit dito po sa Legazpi City para sa patuloy na pagbagsak po ng ulan at nakita po natin na talagang kayo po ay 24 hours na nakatutok po sa sitwasyon? Una-una, siyempre, yung mga preventive action natin ay in place. Nakaposition yung ating mga DRRM officers and, of course, the rescue team so that in any eventuality, ready at ating pinapamahagi sa lahat ng, especially those low-lying areas, which are easily flooded and those under the threat of landslide na pinapalikas na natin kaagad yung mga pamilya na nandun. But so far, yung palaging binabaha, yun talaga yung our central business district is still, kumbaga, di naman binabaha. Yun lang yung mga ibang areas like doon sa may Pag-asa Drive, dito sa may Barangay 18, 19, and 20, talaga yung palagi ang binabaha dahil that is along the river channel na kung saan mataas talaga dyan ng tubig, including Mauyod. Apo, Mayor, nabanggit niyo po yung patungkol po sa problema sa pagbabaha, especially dyan po sa may Pag-asa Drive. Ano po yung solusyon, Mayor? Dahil alam po namin na meron po kayong allotted budget na 4 million for that po, para sa mga rehabilitation po ng drainage system. Well, tama ka. Yan ay kasama na sa ibibidding sa city government procurement process. At sa lalong madaling panahon, gusto natin masolusyonan yan. Alam mo, Renny, high school pa ako, problema na yan. Or 3 decades ago, nagkailang mayor na umupo at lumipas. At ngayon, sa ating pag-assume as mayor, and within 3 months talagang hinanapan natin ang solusyon. Pinagpag-aralan natin sa city engineering. Sabi ko, hindi natin ito masolusyonan kasi napakasimpleng problema na dapat sana noon para matagal na solusyonan. Ngayon, pagkakataon na natin so that we can provide the solution na grabe na yung sakripisyo ng mga estudyante, libo-libong estudyante papuntang Pag-asa or the Legazpi City National High School. And at the same time, yung mga residents na papunta dyan sa Pag-asa and Tamaoyan. So, we need to put an end of it. We need to provide solution sa simpleng problema
na kailangan ng solusyonan. Opo, tama ka po dyan, Mayor, dahil nung panahon na ako talaga ay nag-aaral din dyan sa Aquinas University at ngayon UST, talagang nakikita po namin, mostly ng aming mga classmates ay hindi po nakakapasok dahil din sa hindi sila makadaan dyan sa Pag-asa Drive. Nakikita namin, Mayor, sa video at sa picture, no, na yung mga tao talagang dumadaan na sa pinakagilid, which is yan yung sidewalk na inoccupy na ng mga store or other establishment. Ano po yung plano nyo dyan po, Mayor? Well, pinapa-inspect natin sa city engineering just to ascertain whether may encroachment ba sa sidewalk or part ba yun ng private property. We don't conclude yet whether may encroachment or that is a still part of the sidewalk. Kaya nga, sabi ko, mukhang may encroachment, but to ascertain the same, siguro the City Engineering Office should conduct a thorough inspection para meron tayong so that we can move forward. And talagang may encroachment dyan, iibain nila yan. Pero kung kanila yan, kasi ang sabi ng may tindahan, sa kanila daw yun, part daw yun ng lote nila. So, I leave it to the City Engineering Office to really determine kung ano talaga yung totoo. Mayor, matanong ko lang, regarding din po sa mga basura na nakabara dun sa mga kanal, kasi isa rin nito sa nakikita natin na rason sa pagba dito sa Legazpi City. Meron po tayong solusyon po, Mayor, regarding po dito? Alam mo, ang solusyon, disiplina sa bawat pamilya, bawat tao, Legazpeño, na kung saan they could and they should dispose their waste properly. May tamang pamamaraan at kung saan dapat itapon yan. Ang problema lang talaga yung disiplina na ipinapakita ng bawat isa. Tama po. I need the cooperation, especially the discipline of each every Legazpeño. Agree po kami, Mayor. Last na lang siguro, Mayor, ano po yung mensahe natin sa ating mga kababayang Legazpeño? Well, salamat sa binigay niyong pagkakataon sa akin dito sa inyong programa, and rest assured that all this flood problem ina-address natin paunti-unti. Hindi naman ganun kayaman ang city to put those necessary infrastructure in order to solution this project. But those flooded areas na talagang maraming napiperwisyo gaya dyan sa Pag-asa Drive now being addressed by the city government, and sa lalong madaling panahon yung solusyon ay sa katuparan na natin kasi nasa bidding process na. So I just need your patience and of course cooperation of everyone. Salamat, magandang hapon po. Salamat din po, maraming salamat Mayor Alfredo Garbin Jr. ng Legazpi City. Yan, partner, ang ating buting mayor na talagang ang pag-asikaso, 24 hours, partner. Pagbibigay ng solusyon sa lahat ng mga problema, partner. Alam mo, nababanggit ni Mayor, matagal na yan, almost ilang taon na, dekada na, yes, na naging problema dyan sa Pag-asa Drive na talagang ang pagbaha dyan, konting ulan, mararanasan ng mga residente yung pagbaha. Tapos tama rin yung sinabi ni Mayor na talagang disiplina rin sa mga residente kasi, yung basura mo, tapon mo sa tamang lugar para hindi maipon at hindi mag-cause ng pagbara sa mga drainage. Naging cause rin ng pagbaha. Ayan, syempre mga ka-aksyon, paalala sa ating mga kababayan, eto mga ka-aksyon, ang kailangan natin sa mga ganitong panahon, dapat tayo mismo, maglinis din tayo ng ating bakuran. Kasi kung dyan maiimbak yung mga basura, sabi ko nga partner, pwedeng dumiretso yan sa mga kanal, makabara. Yung mga tubig, hindi makapag-flow ng maayos. Kaya pati yung may mga diaper, mga napkins, and so on, yung mga hindi natutunaw or hindi, yung non-biodegradable ba? Yung mga malalapit, syempre, yung malalapit sa mga ilog, yung mga kabayan. Ikaw, na partner, tinatapon. kasi malapit ka sa ilog, meron kayong, paano mo tinatapon ang basura? Doon sa amin, sa barangay namin, sinisiguro namin na nasa proper waste yung mga basura namin. Kasi proper waste disposal. May naglilibot sa amin ng mga Eco-Aid. Yon. Kasi yan ang mga katulong natin, partners, sa
maintain ng kalinisan sa barangay, yung mga Eco-Aid. Kaya saludo tayo partner sa mga Eco-Aid na talagang 24 hours din, palipat-lipat sila ng oras, pero naandun partner yung pagpapanatili nila ng kalinisan sa kanilang lugar. At ito rin partner sa mga kababayan natin na mangingisda at merong maliit na bangka, sabi ng Pag-asa ay wag nang magpumilit pa na pumunta sa para dagat. ligtas lagi tayo, makinig tayo sa mga abiso ng ating otoridad. At suspended partner yung klase Until ngayon. now, suspendido po yung klase dito sa Legazpi at sa mga karatig na munisipyo. Iyon. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, 3 individual sa Daragalbay nalambat ng PDEA dahil sa paggamit at pagbebenta ng ipinagbabawal na droga. At mga kaaksyon, ang pangyayari yan, abangan mamaya. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo. Para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig, asin pagtitiwala, naway padagos niya itong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po, asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Ito partner, 3 suspect sa Drug Albay. Nalambat sa bypass operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay. Nitong 11 lamang ng Pebrero. Ang isa partner, sinubukan pang magtago sa kurtina. Ang mga maaksyon na kaganapan, panoorin natin sa lambat. Diba, makikita po dito yung direction na po. So yung visiting, diba? Hello? Unang? Pinahalos yung kita mo sa pagbayugan ng spike. At ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal. At ito ang Lambat. Matapos ang ilang araw na pagmamanman ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay sa isang tulak umano ng ipinagbabawal na droga sa bayan ng Drug Albay, tuluyan ng nalambat ng otoridad ang 45 taong gulang na si Pisibal Macenas E. Obispo, walang trabaho at nakatira sa Purok 2A Barangay Kimantong, at tanging pinagkakakitaan ay ang pagtutulak nito ng illegal na droga. Bago mahuli ang suspect, isang test buy ang ikinasa ng PDEA. Dito ay positibong napagbila ng suspect ng shabu, ang isang confidential agent na nagkunwaring kolektor ng isang lending company.
Habang isinasagawa ang transaksyon, ay aktwal pang nakuha na ng cellphone video ng PDEA agent ang ilang individual na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot sa mismong bahay ng suspect. May nireport sa amin na may isang tao, may isang residente ng Barangay Kimantong na nagbebenta and at the same time hinahayaan yung mga parokyano niya na gamitin yung binibili sa kanyang shabu doon mismo sa kanilang bahay. In fact, nag-conduct tayo dito ng series of casing and surveillance. And according doon sa nag-conduct ng casing and surveillance, na positive or totoo yung sumbong laban sa taong ito. Ika-11 ng Pebrero taong kasalukuyan, isang imbitasyon muli mula sa PDEA ang natanggap ng Lambatim upang makiisa sa isasagawang bypass operation kontra kay Festival. Agad naman na pumunta ang team sa opisina ng PDEA Albay. Ito po yung visiting team map. Makikita po dito yung direction papunta po sa bahay ng ating subject. Upang walang magiging aberya sa gagawing operasyon, isang briefing ang isinagawa. Dumiretso naman ang lambat kasama ang PDEA Albay sa panguna ni Agent Trinoe Brigel, ang provincial officer ng ahensya sa Epaturan ng Daraga Municipal Police Station. Isang briefing muli ang isinagawa kasama ng pulisya at barangay official. Detalyado at mabusising plinano ng mga operatiba ang paghuli sa target na si Festival upang hindi na ito makatakas pa at tuluyan ng mapa sa kamay ng PDEA. Siniguro rin na walang masasaktan na ibang tao, lalo pat merong 3 minor de edad na anak ang suspect sa loob ng bahay. Mula sa Daraga PNP ay tumulak na kami sa target site kung saan nauna nang pumunta roon ang arresting unit kasamang magsisilbing pusher buyer. Makalipas lamang ang ilang minuto, isang hudyat na ang aming natanggap. Isang indikasyon na positibong nagkabintahan sa pagitan ng otoridad at suspect. Agad naman kaming pumunta sa bahay ng suspect kung saan nalambat na ng otoridad si Festival at isa pang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Well, 42 taong gulang, na isang tricycle driver na pinaniniwala ang drug visitor ni Festival. Since nagkaroon na ng mabuting ugnayan itong ating undercover agents, kahapon bumili ulit sila. And amounting to 2,500, nakabili. Habang bumibili sila doon, nandun din yung lagi nilang na-observe na gumagamit. So from there, hinuli na natin. Samantala, habang nasa kalagitnaan ng paghuli sa dalawa, isa pang individual na nagmistulang butiki na nagtago pa sa kurtina sa gilid ng bahay. Ngunit agad naman itong napansin ng otoridad. Kinilala naman ito sa pangalang alias Vince, 22 anyos na residente ng nasabing bayan. Ang sabi niya, yung alibay niya, na wala siyang kaalam-alam doon sa lugar. Pero nakita nga ng inyong cameraman during the raid na nagtago pa sa isang kurtina na madali namang makita kahit magtago ka. Kaya isinama na rin natin siya sa kaso. Samantala sa paintulot ng PDEA Albay, ay isa-isa kong kinuha na ng payag ang 3 suspect sa pagkakadakip sa kanila. Maring itinanggi ni Festival na nagbebenta siya ng illegal na gamot. Ngunit aminado talaga siyang gumagamit nito. Ibababakal ko. Ano ka lang, sir? Hindi ko, nag-digida siya talaga, no? Nagagamit. So ibig sabihin, di ka man siya nagpapabakal, di ka man nagagamit. Nagagamit mo lang, so arong bilang ko yan. Nagagamit ang po. Nagagamit naman. Ali ka na siya nagagamit. Ari naman. Habang sina alias Well at alias Vince, katulad ni Festival ay aminado rin na gumagamit sila ng shabu. Nagagamit mo siya sa tricycle driver na nagpagamit ng droga. Okay lang. Man, natural lang. Pero haloy ka na siya, gumagamit. Ano talaga? Haloy na.
ka naman sir nagbebenta. Hindi. Gumagamit ka lang sir. Doon din yung lagi din. Ayon kay Brigel, lumalabas sa kanilang investigasyon na matagal nang magkasosyo si Fisibal at Aliaswel sa pagtutulak ng illegal na droga, habang pareho namang nagtatrabaho abroad ang kanilang mga asawa. Maliban pa riyan, kabilang din ang dalawa sa listahan ng mga PWODs o person who use drugs na sumuko na dati sa otoridad o tinatawag na drug surrendery. O ito yung tinatawag natin mga surrendery. Person who use drugs na tinulungan na ng local government unit ng Daraga para ma-rehab. So nag-rehab na siya, nakagraduate nga siya. Kaso, bumalik ulit sa kanyang bisyo. At the same time, nagbenta na. Subject natin, ang asawa nito nasa abroad. Diba? Nasa abroad. Pero kung makikita nyo yung bahay na pinuntahan natin, parang nababaliwala yung pinagpaguran nung asawa. Kasi nga, doon na napupunta sa paggamit and nadadamay na sa kanyang bisyo. Sarap ng media at barangay official, isinagawa naman ang body search. Dito ay nakuha sa 3 suspect ang ilang pakete ng hinihinalang shabu. Maliban sa droga, nakuha pa sa mga ito ang iba't ibang uri ng drug paraphernalia, katulad ng foil, lighter at tutor. Mapapansin din sa lugar ang mga nagkalat na foil na nagpapatunay na ginagamit talaga ng mga parokyano ni Fisibal ang kanyang bahay sa kanilang patsasyon. Naharap ngayon sa patong-patong na kaso si Fisibal, habang si Aliaswel at Vince naman ay naharap sa kaso ng paggamit ng illegal na droga. In fact, doon na nga tayo, nag-inventory na tayo, may nakita pa yung isang barangay kagawad na tinuro doon sa ating agent na meron pang mga drug paraphernalia. Kaya nga natagalan tayo kasi sandamakmak na drug paraphernalia ang nakuha natin doon. Sa isinagawang inventaryo ng PDEA Albay, lumalabas na abutin sa 12 gramo ang lahat na nakumpiskang shabu o nagkakalaga ng 81,600 pesos. Ayon kay Noe Brigel, malaking tulong ang pagkakasakote nila ng malaking halaga ng shabung ito dahil maaari pa sanang ipalagana pa ito ng mga suspect at makasira ng buhay ng ibang tao. Dismantle ulit natin itong patsasyon house or itong tinatawag nating drug dens. So, malaking tulong ulit ito sa komunidad, lalong-lalo na sa barangay Kimantong Daraga. Diyan natin mapuprove na yung mga officials dyan sa lugar na hindi natutulong. Naging posible naman ang operasyon dahil sa pakikipagtulungan ng mga residente sa lugar na nagpaabot sa kanila ng impormasyon patungkol sa illegal na gawain ni Fisibal. Yan yung mga nandun din, yung mga concerned citizen na talagang na-observe nila. One time, may nagsumbong sa atin na meron ng ibang krimen na nangyari because meron dong pinaghinalaan silang gumagamit ng illegal drugs. Meron ng mga nawawala, meron ng kung ano-ano, or kung sino-sino na yung mga umaakit doon, kung sino-sino na yung mga pumapasok. Sa datos ng PDEA Albay, isang barangay na lang sa bayan ng Daraga ang natitirang apektado pa ng illegal na droga. Ngunit ayon kay Brigel, sa pakikipagtulungan ng komunidad at Daraga PNP, sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, plano na nilang maging drug-cleared municipality ang Daraga ngayong taon. Nakausap naman natin yung Chief of Police ng Daraga, yung napaka-galing na si Colonel Azotea, na they are planning na to establish or i-open na yung Balay Silangan baka next month po. Isang araw matapos ang matagumpay na bypass operation ng PDEA Albay, ay formal nang nasampa ng kaso ang 3 suspect. Hiling naman ng PDEA Albay na maging leksyon ito sa mga taong patuloy na gumagamit at nagbebenta ng illegal na gamot, na itigil na nila ito. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat.
Yan, partner, ang matagumpay na bypass operation ng PDEA Albay. Sa panguna yan ni Agent 3 Noe Bregel. Congratulations, PDEA Albay. Isa na naman ang patunay, partner, ng pagtatrabaho ng matagumpay ng PDEA. Jans, partner, yan ang episode ng Lambat! Yan! Samantala mga ka-aksyon, itong nakaraang Biyernes at Sabado ay naganap ang proclamation rally ng Ako Bicol Party List kasama ang mga kinikilala at mga tinitilang personalidad na sila Jericho Rosales at ang bandang Orange and Lemon na nagbigay saya sa ating mga kababayan. Ang buong kaganapan niyan, panoorin po natin ito. Love is in the air nga naman talaga dahil sa kilig na hatid ng Grand Proclamation Rally ng Ako Bicol Party List sa Araw ng Mga Puso para sa mga Bicolano. Sa isang gabi na puno ng pag-ibig, nagkaisa ang libu-libong Bicolano para ipakita ang kanilang suporta sa Ako Bicol. Dumalo sa seremonya na ito ang mga kilalang personalidad ng Bicol. At dahil araw ng mga puso, may libreng rosas at tsokolate para sa lahat. But wait, there's more! Libreng harana mula sa bandang Orange and Lemons ang talaga namang nagpakilig sa ating madla. Sa kalagitnaan nga ng harana ay may nag-propose na talaga namang nagpahiyaw sa lahat. You marry me. Nakisabay din sa performance ng bandang Orange and Lemons ang dalawang estudyante na ito na talaga namang go na go pati sa sayawan. Maliban sa bandang Orange and Lemons, isa pa sa mga inihandang sorpresa ng Ako Bicol Party List ay ang pakikiisa ni Jericho Rosales na tubong Bicol din. Dito sa Camarines Sur Sports Complex, magsisimula ang motorcade ng aktor na si Jericho Rosales papuntang Naga City. Halo-halong saya at excitement ang nararamdaman ng mga kababayan nating naghihintay na masilayan ng aktor at nag-aabang sa motorcade rally ng Ako Bicol Party List. I'm so excited kasi this is my first time to join in this activity. Everybody is happy. And makuha namin yung goal namin. Yung mapanalo namin yung Ako Bicol. Talagang dito naman po talaga kami nagsusuporta sa party list na to. Kasi po talagang alam ko po sa sarili ko na marami po itong natutulungan. Pag lumapit po sa kanila, sigurado po ako, mabilis po silang nag-a-action. Dahil po, isa na po ako sa nakahingi ng tulong sa kanila. Very nice, very participative naman ang mga tao. Di man mahuhusgahan ang Ako Bicol Party List sa pagtabang. And napapatunayan niya kasi mga estudyante, mga unemployed na mga tao, natatabangan kang Ako Bicol. Actually, si Jericho kaya, pigpo-portrait niya itong paano ba maging firm ang sarong Bicolano sa mga desisyon.
desisyon matapos ang mahigit isang oras na motorcade parade ng Ako Bicol Party List na puno ng hiyawan, sigawan at tawanan ay andito na kami ngayon sa Naga City Hall kung saan maya-maya lamang ay gaganapin naman ang proclamation rally ni Jericho Rosales. Excited na kami na marinig ang proclamation ngayong gabi. Lalo-lalo na gustong-gusto namin makita ang inaantay natin na si Jericho Rosales. Masaya, syempre! Sa Legazpi. Ano, bebe? Maglalakwadya muna ako. Pinagurang mo, Tall, dark, and handsome! Masaya po! Love you, Jericho! As expected po, kung ano po siya sa TV, ganun rin po siya sa personal. Sobrang saya ko. Basta masaya lang ako kasi nakita ko siya sa personal. Nakakakilig po. Out of many people, isa po ako dun sa lucky person. Kinikilig pa rin po. Siyempre isa po siyang ambassador ng Ako Bicol at sana patuloy ka lang po sa pagtulong sa pag-represent ng Ako Bicol. Napuno ng kantahan, hiyawan at kilig ang bawat performances na ibinida sa proclamation rally. Mas lalong nabuo naman ang At ayan partner, ang napaka-successful na proclamation rally. 2 araw yan partner sa magkaibang venue. Here in Legazpi at sa Naga City. Pinakilig ng Ako Bicol Party List ang mga kababayan natin dito sa Bicol. Ibang-iba talaga partner ang hiyawan ng mga tao kay Jericho Rosales. Pogi. Yan! At congratulations kay Mr. Jericho Rosales, ang ambassador ng Ako Bicol. Tatak, Uragon. Yan! At yan ang ating mga natunghayan at ora mismong binigyang aksyon ngayong hapon. At para naman sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi sa Barangay Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nais naman na pumunta dito or sa Metro Manila, matatagpuan po ninyo kalapit na lugar. Maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Maaari naman kayong, para naman sa mga taga Caloocan City, bukas rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12. Yan ang tangali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page sa Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay aming pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account. Tabang Ora mismo. At hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ako rin po, si Nomer Corporal. At ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. At ito ang Tabang Ora mismo.
Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang puso sa